Hi, hello guys, it's me again, Pinay Bisaya and Belgium. Guys, I just want to share you something. This is about a colleague from my fiancé. This afternoon, I was on busy with my Facebook. I seen something about post that the colleague of my fiancé. It's about the Filipina, his girlfriend. Uh, Malapit na yata sanang mag-asawa. Kaya lang, na ngayon nga, nahinto, naghiwalay sila. This woman, she's from, I think she's from Bohol. So, please, guys, I just don't want to mention the name, but I will just tell a small story. So, this man, he was posting something on Facebook. It's about his girlfriend. That is a lot of frustration in his from himself because he spent a lot of money. All his money is finished just because of her and also to to her family. So he was there for 3 months vacation, but the time when his money is almost finished, he was telling to her that I must be careful with my money now. So we have to stop doing something very expensive things and going outing everywhere because my money is almost finished. So the woman, when she heard that talking from his boyfriend that the money is almost finished, she's a little bit become cold to him. So ngayon ang sabi ng lalaki, napaka-ano mo, gold digger ka, sabi ng lalaki. You are chatting to someone, two men, asking for money. So, so that is the one that he's posting on Facebook. It's even there the picture of the woman. So every time if I will scrolling to my Facebook, I always see that post. So I feeling pity to him, because I know he's telling always my boyfriend about him when he was in the Philippines, and now it's suddenly it's like boom, it's gone. Tapos sabi niya ay mga ano kayo, yung ginamit niyo lang ako, sabing gano'n. Pati pa yung family mo, gano'n din, ginamit niyo lang ako. Tapos ngayon, nung nabasa ko nga, sinabi ko gano'n sa kanya that why that woman left you? Uh, just just because your money is already finished. So is that the reason, or she has someone? And then I don't know anymore what is Andrew replied to me. And then is the woman, there is also a Filipina is putting a comment that she's also saying that probably, but is too stupid for him because it's He follow he what follow she's what saying she's all the always saying, time. yeah. So that's why his money is finished. So is a little bit a little bit like a quarrel there on his post there. Kasi yung isang family ng babae ay nag-comment siya doon, lalo na sa yung sinasabi ko. Kasi nagbibigay ako ng advice doon sa lalaki. So sorry guys, I'm not gonna tell you I'm not gonna mention the name of them because it's just like it's not nice. I'm just only telling a little bit the story. Ang sabi ng lalaki, talagang napaka-gold digger yung babae na yan. Kaya ang sabi ko sa kanya, sa susunod, pag naghanap ka ng babae, huwag ka nang maghanap sa dating sites. Kasi karamihan talaga yan mga gold digger.
Ang karamihan diyan sa kanila, naghahanap sila ng mga nag-i-sponsor sa kanila. And meanwhile, they have a boyfriend in the Philippines. So, alam ko yan kasi mga taga doon sa amin ganun ang ginagawa nila. Sino ba naman ang lalaking magbibigay sa'yo ng pera? Papadalhan ka daw ng pera kung walang kapalit, 'di ba? So, ibig sabihin, nakabuka ka diyan sa camera. So, yan ang ano mo, yan ang bayad mo, 'di ba? Kasi wala talagang lalaking magse-send sa'yo ng pera na walang kapalit 'yon. At saka marami talagang narinig ko doon sa amin, naghahanap yan sila ng mga sponsor kasi habang nandoon sila sa Pilipinas, may iba rin silang boyfriend. Yung iba nga diyan may mga asawa. So, yun ang sinasabi ko kay Andro. Sa susunod, maghanap ka ng babae, yung lagi mong nakikita, yung katulad niyan, yung lagi mong nakakausap, at least alam mo yung ugali. Pag kumukuha ka ng babae diyan sa dating sites, hindi mahirap eh. Mababae o lalaki. Ako nga, pero I'm very sorry, I'm also go there from dating sites since when I get divorced. So, doon ko rin nakikita yung una kong naging boyfriend at saka itong naging fiancé ko ngayon. Pero nakakatakot rin talaga sa dating sites kasi maraming mga lalaki, may maraming mga bastos. Nasa sayo yun kung mag-reply kayo. Pag yung lalo na kaya kung mga babae, kasi yung mga babae ngayon parang sila, yung wala silang, hindi na nahihiya sila eh. Meron nga akong kaibigan, no, rin sila, yung tawag nito live-in partner, may anak silang dalawa. Yung lalaki, nakakita ng babae sa Pilipinas. Yung Pilipina na yon, talagang nakahubad siya. Pinapakita lahat ng kiki niya doon sa ng kaibigan ko. Sorry guys, I get hungry. Kaya yun palang nila. Anong reason doon bakit kayo nakikipag-anuhan? Habang meanwhile may boyfriend ka, tapos makipag-chat ka. So, anong ibig sabihin yan? Di, naghahanap ka ng pera. May anak pa naman silang isa. Kaya mahirap guys pag na. Pira lang ang hinahanap niya sa lalaki. Gold digger nga eh. Kasi sabi ng lalaki, since when my money was finished, suddenly, it's like you are already called for me. You changed. Then he caught her that she was chatting to someone. It's not only one, there are two. Can you imagine that? May anak silang isa. Cute pa naman ang bata. Tapos ngayon inaaway siya parati ng mother at saka ng father. Habang nandoon siya, yung sinabi niyang paubos na yung pera niya. Ano mga mukhang pera, no? Karamihan yan. Mabuti kung ang lalaki ay hindi mabait. Hindi man lang nagkasus doon. Ayan, pwede nyo yan siyang palayasin. Pero kung siya na mismo ang nagpapakain sa inyo, lahat ng pamilya nyo dyan, mahiya naman kayo, ano? Kasi talaga ganyan, pag galing ka ng abroad, kahit nga galing kami ng abroad, tayo ang nagpapakain sa kanila. May gusto tayong kainin, tayo ang bibili, tayo pa ang gumagawa. O kaya nagpapagawa tayo, binabayaran pa natin na yung gumawa. Hindi sila marunong mag-appreciate ng mga pinapadala mo sa kanila, binibigay mo sa kanila ng monthly. Kasi sasabihin ko lang yung pera nila. Pag binibigyan mo sila ng pera, takot silang bawasan nila yun. Ibigay rin sa'yo. Iba-iba talaga sa atin. Kayong babae, galit. Balikan natin yan.
Nagalit, nagpagod doon sa lalaki. Kasi nga wala na nga pera. Nang bumalik siya dito kasi Bulgarian yung lalaki. His work before is here in Belgium because it's difficult to find work in Bulgaria. Bulgari. So he was here for a few months. Then after all, he was saving money because he found that woman on a dating sites. Then he went for 3 months vacay in the Philippines. She was from Bohol. So I'm sorry guys, I'm just not gonna tell the name of the woman, and even I don't want to mention the name of the man. Nagalit yung lalaki, yung pinsan niya. Kasi naglagay ako doon nag-comment ako doon eh. Nakakaawa yung lalaki. Awa. I was eating this with caramel. Alam ko talaga yun na may problema nun. Kasi noong andun pa siya sa Pilipinas, nag-send siya sa akin sa messenger. Sabi ko, sino ba tong lalaki na to? Bakit sa akin siya nagmi-message? Alam ko, kaibigan siya ng fiancé ko. Tapos, binabaliwala ko yun. Hindi ko siya inaano. Kasi hindi ko naman siya friend sa Facebook. Then, nung dumating siya dito, nag-ask siya ng friend request sa akin. And then, sabi ko, tinanong ko sa boyfriend ko, do you know this man? Is this your colleague? And then he said to me, yes, it's my colleague. Then I said, okay, I'm gonna accept him. Then nag-start siya na magsintakan. Tapos hindi ko na inaano dahil nga, siyempre pag nalalaman ng boyfriend, baka sasabihin na, bakit sa'yo nag-aano? Kami nga ang magkasama sa trabaho, bakit sa'yo siya nakikipag-usap? Diba? Yung sa problema. Sabi ko, iwan ko. Tapos nung sinabi ko nga sa boyfriend ko na, they are still good with his girlfriend in the Philippines because it sounds like they are working. I guess so. He said like that, my fiancé. Kasi mga mo yung mga sinasabi niya eh. Doon ko napapansin. Sabi niya, this woman is a gold digger. Binabalik-balikan niya eh. Sabi niya, stop playing with the white people. Tapos sabi naman na yung pinsan niya, hindi ikaw ang masama, hindi kami ang masama. Hindi ka namin niloloko, sabi ng lalaki. Pinagtakpan niya yung pamilya nila. Kaya nakakaawa yung mga puti dito kasi marami na talaga sa mga puti na yung pag pumunta ng Pilipinas, pag once na naubos na yung pera nila, yung babae at saka yung mga pamilya, magbago. Kasi hindi na sila makakakain sa labas, hindi na sila makakapunta ng kung saan-saan. O ano pa mga ano nila. Diba? Sabi ko sa kanya, huwag ka nang maghanap ng babae sa dating sites. Ang babaeng hanapin mo, yung laging mong nakikita, na nakakausap mo parati. Kasi dyan mo makikita na ang ugali. Yes. I'm just on my video now. That is my short story from the colleague of my BF. Nagutom ako. Kasi kanina, tingnan namin kagalina. Nag-salad lang kami.
Masarap siya. Sarap. Okay ba, guys? Bye-bye. Nakita na yung ano ko, oh. See you next time. Maybe on Monday. Because tomorrow is a Saturday. Then we are going to be busy. I don't know what we shall do tomorrow. Bye-bye.